Total na 10,000 na atamang hayop hali sa palibot kang Bulkan Mayon ang kaipuhan na maibakwar. Ini ang pigbiklad kang Albay Veterinary Office alagad handal ang opisina, huli ta posibleng mag-abot sa 60 milyones pesos na pondo ang kaipuhanon para masustiniran ang pagkakankan mga hayop. Dugang pa kan opisina, wara pa digdi ang iba pang pangangaipuhan, siring ning panggakod, inuman nin tubig, mga plastic na drum asin iba pa. With this intervention, medyo malaki na po kasi ang budget nito pagdating po sa pagkain ng hayop. So talagang, I'm not sure kung kakayanin po ng budget. With these 10,000 animals, sa 90 days, we will be needing almost 60 plus million for the feeds alone. Ngunya nasa pantulong aldaw na ang pag-ebakwar sa mga atamang hayop. Prioridad pa maniwat kan opisina ang laog sa 6 km danger zone. Siring ng mga karabaw, baka, kambing, asin karnero. Out of the 8 LGUs, sa tabako, meron po tayong dalawa. Yun pong San Antonio and the Estancia, pooling sites. And yung malilipot po, meron po tayong isa, yung San Roque, pooling sites. Sa Santo Domingo po, we have 4, the San Fernando, Santa Misericordia, Fidel Sortida, and Lidong. Then, ang Daraga po, we have 4, yung Budjao, Miisi, Matnog, and Bañadero. So, ongoing na po ito. Lahat po yan, sir. Meron na po sila. Except Budjao na wala pa pong animal na binababa. Then, Kamalig po, meron po tayong Tumpa, Suwa, Kirangay, Anulingin, Kabangan. And sa 3rd district naman po, dalawang LGU ang nandun, Ginubatan and Ligaw. So sa Ginubatan po, Mulad Bukal Grande, Pequeño, Masarawag, Maninila, and Doña Tomasa. And sa Ligaw po, we have 3, Baligang, Amtik, and Nabunton. So ito po yung ating mga pooling sites or pick-up points ng mga animals. Pangapodan kan opisina sa mga paraoma o mga persona na may atamang hayop, makipagkoordinar sana sa mga opisyales kan nakakasakop na barangay o lokalidad, nga ni matauanin asistensya. Sa ngayon po, ang iniisip po namin kasi, ang left out po dito yung mga small animals, yun po mga dogs and cats. So yun pang pinag-iisipan namin kung paano po natin matabangan because po, remember na ang mga dogs and cats po ay bawal po sa Human Evacuation Center. So, yan po ang challenge sa MUYA kung paano. Pero sa ngayon po, ang advice lang po namin na pwedeng itao ay yung mga animals po nila, dogs and cats, ay kung pwede po iwan muna sa kamag-anak outside ng permanent danger zone. Or kaya po, kung talagang wala po talaga silang iiwanan, ang advice po namin na wag lang pong itali at wag lang pong ikulong doon sa 6 km. Let it loose. Kasi kung ano man po ang eventualities, ay pwede po sila makatakbo. Sa presente, personal na pigbibisita kan Albay Veterinary Office ang mga lugar kung saan pig-ebakwar ang mga hayop. Pigmomonitor ang salud kan mga inidangan dagos naman pigtatawan ng bitamina asin bulong. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.